Hi mga kasimple! Welcome to my channel for today's vlog. Ito po, magluluto po tayo ng simpleng chop suey. So ito po ang ating mga ingredients. Mantika, bawang, sibuyas, harina, butter, shrimp cube, patis, pamintang durog, cauliflower, chicharo, broccoli, tangkay ng broccoli, red and green bell peppers, cabbage o repolyo, chicken liver, pork liempo, carrots, sayote, and bagu beans. Ilalagay ko po sa description box ang complete details po ng ating mga ingredients. Po, start na po tayong magluto.
po, mga kasimple, ang ating simpleng chop suey. Ayan. Sana po magustuhan ninyo. Please like, share, comment, and subscribe. Maraming salamat po.